Nakapagtala na rin ng 5 kaso ng Omicron variant ng COVID-19 sa Batanes ayon sa Provincial Health Office. Narito ang report. 5 specimen mula sa mga COVID-19 patients sa Batanes ang nagpositibo sa Omicron variant ayon sa Provincial Health Office. Pawang returning resident ang mga pasyente. January 12 pa na ipadala ang kanilang specimen sa Philippine Genome Center. Ngunit ngayon lang lumabas ang resulta, kaya clinically recovered na ang 5. Nasa 182 active cases ang Batanes as of February 8. Ayon sa Health Authority, posibleng may local transmission ang Omicron variant sa probinsya. Masasabi natin na ganun yung character at since andyan na yung Omicron at yung nakita natin sa mga incidents, no, na more on mild yung mga cases natin. Kabilang sa alert level 2 ang Batanes, pero tingin ng health authorities ay mas mataas pa dahil nasa 10 hanggang 20 ang nagpopositibo sa antigen test kada araw. Alam natin na ang pinabasyan ng alert level system ay yung RT-PCR result. Kunti lang yung natanggap ng national, so parang alert level 2 tayo. Pero dito sa ground, alert level 3, or in fact, para matabi natin na 4 pa nga dahil sa cases natin. Ang dahilan daw nito, pahirapan ang pagsusumite ng RT-PCR test sa molecular laboratory dahil sa kawalan ng biyahe patungo sa kanilang lugar. At of these times talaga na ito mahirap yung panahon, no? Nagdedepende tayo sa biyahe ng mga pumupunta dito eh. Yung mga RT-PCR, yun talaga yung handicap ng Batanes, no? Kaya yun nga, nahihirapan kami magpapadala sa Umaasa ang health authorities na magiging operational ang kanilang molecular laboratory sa darating na buwan. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.